Welcome to my channel, Kachiko. If you look at that, lots of the bird right there. That's winter bird or snowbird. They call it snowbird. So, yan. Lumipad sila doon. Napakarami yan dito sa Canada. Yan, tuwing winter ko nakikita ko dito sila. Yung ganyan. Mga winter, mga snowbird. Ayan, ganun. Marami sila rito. Ayan. Ayan. Ayan, marami sila. Nag-ipon-ipon sila dyan. Sa kahoy na yun, nakikita mo yan. Ayan, maliliit lang sila. Tingnan. Ayan. That's a snowbird. Ayan, snowbird. Snowbird po yan. Ayan. Hindi ko alam kung anong kinakain nila pag tuwing winter dito sa Canada. Tawagin nila yung snowbird. So nakapagtaka nga hindi ko alam kung anong kinakain nila pag winter. Kaya kumakain sila ng snow. Ayan guys, ag-iison dito sa amin ngayon. Ayan, napakaraming snow naman. Ito, lumipad sila doon. Ayan. So maraming snow dito ngayon. Ako sa labas ngayon. So yun, nagliparan sila doon. Baka nasa likod na naman. Ayan guys, thank you for watching. Ayan. Yung iba naman dito, naman sa kahoy sila na mga dito. Tsaka dito naman, dito sila. Siguro sila na natutulog. Kaya maingay rito pag tuwing umaga. Yung ngayon, nandun sila doon sa may kahoy na yun. Yeah. Thank you very much. See you next time. Sobrang labig na rito. Thank you. Bye.